today we'll be reacting to Uptension music video White Night. We're going home because it's already 6 p.m. 6 na ba? Quarter to 6. Quarter to 6. So, Kaja! Ako siya. First time na nato, no? Oh, first time na mo tanong Uptension. Dahan sila. Nag-press ako book. Pila sila ka book? 2, 4, 6, 8, 10? 10 gani Uptension. Go ko siya. Eh, mura lagi tog si ano. Mura man na siya kayo kay. Sa IOI na siya. Nasa under din, so Half, ba't na siya matong half? Go ko siya hair. tanaw na to under sa sila na Opo, sa tingog. Sa tingog. Bye-bye! Uy! Wala na akong bike eh. Sinay na. Pabog tiyog ilang rapper. Ako sa tingog. Nang husky kay ba? Ako siyang mata. Nasa ikaw mukha eh. Ako siyang mata. Ako siya, no? Ako, nagsago lang park. Ay, park. Nagsago lang Jungkook V. Nagsago lang Jungkook V sa iyong mata. Siya nag-everything ka. Siya siguro ang face. Sexy Jean. Oh my God, ang sarap ako. Wow. Oh, nice. Nice sound, nice sound track. So, nag-ilaw sa kabae. Ano, hindi rin na babae yung isang bago na nag-cheat. Ay, gwapo siya. Gwapo gid siya ay. There's something sa iya. Gwapo siya. Sa pangalan nato niya. So, Timmy. Kay Stock. Na siya pagka Song J. Tama day, Song J. So, dili ka makita sila eh. Wala, oh, nailan ako. Bye! Bye!